Alam nyo ba guys kung saan kami pupunta? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. Yan guys, nagbibiyahe na naman kami. Grabe talaga yung biyahe namin this past few weeks guys. Pero okay lang kasi blessing naman. Ayan guys, papunta na naman kami ng Cebu niyan kasi galing kami ng Corilla, Bohol. As usual, late na naman kami. Kaya sa next biyahe kami nakasakay. Pero gutom ako niyan guys. Kaya di pwedeng di ako kumain kasi wala akong agahan and lunch. Kaya bumili talaga ako. Pero sila Japet sanay na kasi hindi na yan nag-rise for 1 month na ata. Mahigit. Pero syempre niyaya ko pa rin sila. Kaya pinatikim ko si Bunso sa binili kong ulam kasi sobrang sarap ng ulam guys. Humba, yung paborito ng mga Bisaya. And syempre hindi nawawala yung kape kahit medyo maalon guys. Tingnan nyo naman. Pero believe ako sa life hack ni Roy ano. Inipit niya sa casing niya ng cellphone yung ano habang nanonood ng Wednesday para hindi mo nahawakan kasi nakakangalay kaya yun sa kamay. And now we're here in Cebu. Antayin pa namin yung bagahe nila. Kasi nagmamadali na kami niyan kasi malilate na kami sa attend namin ng Christmas party. Actually guys, kaya kami pumunta ng Cebu kasi mag-attend kami ng Christmas party with Branchology family. As usual, late pa rin kasi 6 PM yung call time pero 5:30 kami dumating ng Cebu and magbibiyahe papapuntang bahay kasi magbibihis and papunta pa ng party venue. At last, nakadating din kami pero medyo late lang guys. Hindi naman yung sobrang late. Pero inantay pa namin yun si James. Wala pala si Dan guys kasi pumunta siya ng Boracay. Gusto naming sumama pero hindi pwede kasi marami kaming gagawin kaya si Dan lang muna. And tingnan nyo ng mga outfit ng mga first son. Wow. Yan si Bunso, si Japet, and si Roy. And syempre, ipapakita ko din sa akin kay Ate Tony and ito yung sa akin. O, diba? Mukhang tao ka dyan guys do. Tignan mo si Madam Snake. Iba talaga yung mga suot ni Madam Snake. Oh. Yun lang, parang apat yun. Eh guys, ang cute-cute namin tignan. Christmas na Christmas yung mga outfit namin. And yan, nag-start na silang mag-party guys. Actually, tapos na yun silang kumain. Kami na lang yung hindi. Kasi hindi na namin naabutan. Kaya kumain muna kami habang nagsa-start na yung program. Kasi nga, di pa kami nakakain. Pero in fairness, ang sarap ng food. Lalo na yung soup guys, sobrang sarap. Kaya nag-start na silang magpa-games guys. Sobrang ganda ng games. And syempre, nabunutan na naman si Bunso. Pero tapos na yan si James guys. Di ko lang na-videohan. Dami nang nakuha niyang pera oh. Wow, naka 1.8. Sana all. Yan, si Bunso na naman guys. Tignan natin kung magaling ba si Bunso sa pag-games nila. Ganyan yan guys, may bola ng tapos parang bowling. Tapos yung mga pera nakatayo yung itutumba mo. Kung magkano yung natumba mo, yun yung makukuha mo kay Japet. Mga 300 lang ata kay Japet. Pero at least meron. Ako nga hindi nabunot kasi bunot-bunot kung sino yung maglalaro. Pero okay lang. At least nag-enjoy. Pero yan talaga si Baby Girl guys. Nag-ano talaga siya na mabunot siya. Kaya tingnan nyo yung mukha. Na sana siya na naman yung mabunot daw para maglaro na siya. Nabunot talaga si Baby Girl guys. Grabe ang certain na talaga yung prayer niya na mabunot siya. Yan, may pa-sight-sight pa. Huwag mong lahuran, Baby Girl. Ikaw ha? Sight-sight talaga. Gusto nyo ganyan talaga yung Baby Girl, guys. Competitive. Yan. Pero mas malaki pa yung nakuha ni Japet kay mga nasa 200 lang ata kay Baby Girl. At least, di ba? Sobrang happy na nung bata na nakapaglaro siya. Kaya yun, sabi ni Boss Arnold, meron dong pera sa ilalim ng mga upuan. Pero kay Baby Girl, wala. Nakakuha ko ng pera yan sa ilalim ng upuan ko guys. Pero tinignan niya nila yung mga upuan nila. And sa ilalim daw na ng mesa. Pero wala kami nakita sa ilalim ng mesa. Pero after niya nag-exchange gift na kami. Hindi ko na na-videohan. Yan yung natanggap ko guys. Ang cute-cute. O, diba? Parang ako lang mukhang rabbit. Ay, di pa yung rabbit. Mouse pala yun. Yan yung nakuha nila Bunso and BC. And kay Roy. Wow. And syempre, hindi pwedeng hindi mag-perform si Baby Girl. Sana all. Diba? Kaya again guys, kumanta si Baby Girl ng Material Girl ba yun? Or basta yun yung kinanta ni Baby Girl. And grabe, syempre, kami na mga supporter niya, grabe yung mga sigaw-sigaw namin dyan para kay Baby Girl. Actually, yung time niyan guys, iniintay pa niya yung kanta niya kasi inhanap pa niya yung kanta niya. And tingnan niyo naman sabi niya, pagpasensyahan niyo na yung boses ko guys ha kasi hindi ako napag-practice. Di pa yan nakapag-practice guys.
Yan, kumanta na talaga siya and syempre napapasayaw kami. Pag si Baby Girl na talaga kumanta guys, hindi pwedeng hindi kami mapapasayaw. And ayan, tapos nang kumanta si Baby Girl, grabe nakaka-proud mo ni Baby Girl na moy. And syempre ang lahat ng umattend may mga regalo from Branjoldi family. Yan guys, ang laman 5 kilos na bigas. Ano yung pang spaghetti and cheese. After that, let's go party!